Ing pamamaya obra karang Pilipino, ing makasadyang tututukan na kanutating congressman na pongening senatorial candidate, attorney Erin Tanyada, nung sakaling lumpot king daratang ang midterm elections. Ing employment o ing pamamaya kapanintunan kareng Pilipino, ing metong kareng dina na kanong prioridad ng dating kongresista ng 4th District ng Quezon Province at ngayon ni senatorial candidate attorney Lorenzo Erin Tanyada III. Itanyada ing megsilbing bisita king forum ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP Pampanga Chapter Asegawa ketikin The Orchid Gardens, Ciudad San Fernando. Ang susi po sa pagbigay ng solusyon dyan ay yung usapin tungkol sa trabaho. No? Bigyan ng oportunidad ang ating mga mamamayan na magtrabaho. Sila po ay... Binanggit niya ni Papa Intungula Senador yung posibleng implikasyon ning susubong nga Train 2 o Tax Reform for Acceleration and Inclusion Act a makaapekto kanu kareng magnegosyo king Pilipinas. Yung usapin ng Train 2, no, isang malaking masabi po natin, katanungan po ito, kung ito talaga ay makakapagdagdag ng trabaho, hindi. Dahil alam natin ang pakay po ng kasalukuyang administrasyon ay bawasan ang tax incentives at holidays ng mga kumpanyang nakalocate sa iba't ibang mga PEZA zone. So kung tatanggalin yan, may banta na po ang mga locators na sinasabi na isa sa mga rason kung bakit nga pinili ang ating bansa dahil inimbita po natin sila dito at binigyan po ng mga tax holidays. Ngayon, kung tatanggalin po yun, anong rason pa nila na manatili dito? Kano dapat makalimbatawan ng pamanutok ng sektor ng agrikultura at rengor telanong at yuking gulot na niti. Ang problema, hanggang ngayon, hindi pa na susolusyonan ng ating gobyerno yung perennial problem ng mga magsasaka. Dahil lang tinitingnan parati ng ating mga opisyales ay numero, yung production numbers. So if they reach the production numbers, masaya sila, may contribution ng agriculture sa GDP. Pero ang hindi nila tinitingnan ng mas malalim, yung mga magbubukid na nag-produce ng numbers na yan, umunlad ba ang buhay nila? Kakandidato ya para Senador Tanyada, lalam ning Partido Liberal. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.